been a long time. Pasensya na ngayon ako nakapag-vlog ulit. Ngayon lang kami nakapag-vlog ulit kasi medyo naging busy this past few months and merong something na nangyari sa akin. Yan, so na-aksidente kasi ako sa Cebu na after our wedding last August 21, and we had a vacation. Yan. Nagkaroon kami ng bakasyon sa Cebu. Yan, ang una lang pinuntahan is sa South Cebu. Tapos yun, medyo sinama kasi na-aksidente ako sa bundok, nadulas ako sa bundok. Yun, nagka-fracture yung paa ko kasi naupuan ko po siya. So yung buong detalye ng aming Cebu tour, so we'll share it to you. Yan, so inaayos ko lang yung lahat ng videos. So meantime, yan, dahil Holy Week, hindi pala Holy Week, Halloween. Yan, so dahil Halloween, usong-uso mga trick or treat. Yan, so walang treat sa amin, treat lang. So the company, yung company namin, meron silang yearly na tradition na trick or treat. Yan, treat the childrens, pero hindi sila tatakutin. So, yun, every building departments, may kanya-kanyang designs and may team. This year, ang team namin is Disney Classic. Yan. So, ang napili namin is ALLADIN. Yan. So, yung iba, so merong Maleficent, merong Frozen, merong Beauty and the Beast. Yan, merong Inside Out na movie. So una kong video na ipapakita sa inyo is, syempre, una-una is the Aladdin. Yan. So si Aladdin, kasi yun yung napili namin. So Aladdin team is more of a Moroccan team and with touch of Arabian yun. So para kang nagpunta sa party ng mga Arabo. Yan. So maganda para naman maiba. Kasi last year we had yung Inside Out. And then last 2 years naman is Fairy Tales, Fairyland. Yun. So i-share ko sa inyo mga pictures na nga lang. Yan, share ko din para makita niyo yung mga designs namin about sa Fairyland at saka sa Inside Out. So, yun. So, sana magustuhan niyo ang aming flying carpet. Yan. Makikita niyo siya later. The flying carpet. Okay.
Yan, so that's the Aladdin. Ang ganda ba? Hope you like it. Yan. Second video is the Beauty and the Beast. Ito, maganda din to. Kasi, ang galing ng pagkakagawa ng chandelier nila. And then, yung castle nila, ang galing ng pagkakagawa. Yan. Then, yun. Last is, hindi ba pala last? Next is, Maleficent. Yan, ang paborito naming movie, Maleficent. Maleficent. Napakaganda ng part 2 ng Maleficent. Kasi, more on ginimiri siya, more on forest theme siya. Yan, tsaka maraming mga karakter na nabasan. Yan, ang ganda din ng Maleficent na design ng team na ginawa. Yan, magugustuhan nyo. Then, ang ganda nung pakpak ni Maleficent. Yan. So, hindi ko nga lang nakita pero meron namang nagsuot na costume. Hindi ko lang nakita yung horn ni Maleficent. And then yung last, Frozen. Yan. Dun sa Frozen, yung tsura pa lang, makikita mo na, mafe-feel mo na giginawin ka talaga. And the ambience nila maginaw. Yun. So yung ambience is maginaw. Ayun, napakaganda kasi ang ganda ng pagkakagawa dun sa character ni Elsa. Si Elsa ang ganda kasi meron siyang gown. Yung gown niya, ginawa din niya yung gown niya. And then, yung kapatid ni Elsa, basta maganda si Kristoff, and even yung sasakyan ni Kristoff maganda. Yan. So, that's it, Pansit.
so that's the end of the video. So nakita nyo na lahat yung mga designs ng Halloween trick or treat namin dito sa aming kumpanya. And hope you like it, guys. And hope na makakuha kayo ng mga designs if you want to have this party, or if you want to have this Halloween theme next year, pwede nyo pong gawin. Yan. So, hope you like this video. If you like this video, please give us a thumbs up. Please like, subscribe, and share this video. And hope you like it. See you sa next vlog. Bye! Bye! Ayan po ang aking bebe. Say bye. Bye. Sabihin mo naman, share. Subscribe lang. Subscribe lang. Like, share, and subscribe na rin. Thank you. Yan. So, if you're new to this vlog, so hope you can view all our videos. Sana magustuhan ninyo. And then, hope na mag-subscribe kayo. Please. Bye!